Market is down by 63 points or 0.88%. M&M's biglang natunaw. Hello mga titos and titas, welcome to Tito Vlogs. Today po, Market Summary Tuesday edition. Pagkukwentuhan natin ang biglang pagkatunaw ng M&M's, ha? Malalim-lalim ang tinunawan niya. Mukhang nilabas niyo kagad yata kasi sa rep eh. Sasama natin yung APL. Ito naman na, untog sa asteroid ito. Dito, PHA and Acen. Tara po, let's have a short prayer bago po tayo magsimula. Dear Lord, we praise and glorify you for your faithfulness and provision. We ask you to bless us and guide us as we journey towards this chaotic world of the stock market. This we ask in Jesus' name. Amen. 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 Mga titos and titas, yung naligaw lang po dito sa ating channel, ito pong Tito Vlogs ay tambayan tungkol sa stock market na kung saan ay kinukwento natin yung ating 13 years of experience sa pagtitrade ho nitong Philippine stock market, yung mga pains and gains ng isang bull and bear market, tawag natin dyan Tito Moves. Kaya kung nag-aanap po kayo ng tatambayan dito sa stock market, ay welcome po kayo dito. Tuloy po, pasok po. Kanya-kanyang hanap ng upuan, pwede nyo tabihan. Yung team, no skip ads natin, yung pati commercial pinapanood, lahat ng videos natin papanoorin, pati commercial, pwede kayo makisama dyan. Pwede rin doon sa team auto like, yan, pwede rin ho kayo dyan. Yung paglabas pa lang ng video, biglang nila like. Kung pwede nga lang daw 10 beses pindutin yung like, pwede ho kayong sumama dyan, ha. Team Patreon, huwag nyo na po muna samahan dahil walang upuan dyan. Wala pong upuan sa Patreon, mga titos and titas, ha. Magbubukas pa lang po tayo eh. Kaya steady lang po kayo. Huwag kayong mag-alala. Sasabihan ko, bubulungan ko kayo pagka malapit magbukas yung upuan doon sa Patreon. Nag-order pa po kasi tayo. So maraming salamat po dyan sa tatlong team na yan. Yan ang bumubuo ng Tito Vlogs eh. Yan tatlong team na yan, ha. Tsaka syempre yung pang-apat, yung Team Replay Bombers. Baka gusto nyo rin sumama doon, ha. Yung nanonood ng replay ng live natin, mga titos and titas, no. So para humakasama kayo dito sa tambayan, ay click lang yung subscribe. Sama yung sana all sa notification bell dahil tuwing Lunes hanggang Biyernes, meron tayong live stream. Pwede nyo pasilip yung mga minamanok ninyo, pero para hindi na kayo maligaw dito, mapadali ang journey nyo dito sa tambayan. Meron kaming starter kit. Yan! Pagkatapos po nitong video na to, puntahan nyo yung starter kit. Nandyan yung mga basic principles and foundation na kinakailangan ng isang trader para yung learning curve niya ay medyo mas mapabilis dito sa stock market. O yan po, ha, mga titos and titas, ha, join us dito sa tambayan. For the meantime, pasok muna natin yung ating market summary. Ito, 11 billion value turnover, ba, malaki ulit. Net foreign selling, 80 million, konti to its, kumonti rin. Gainers, 87, kumonti rin. Ang losers natin, 133. Tinambakan yung gainers ngayon, ha. Maraming nag-decline kanina. Mukhang maraming nag-take profit, no, after a good run yesterday. Maraming nag-retrace na stocks, no. Most sectors are in red except for the industrial sector. Ang may mga net foreign buying natin, nasa industrial, 35 million. Mining, 9.51 million. And property sector na meron 74 million na net foreign buying. So yan pong tatlong sector na yan na pinuntahan ng mga foreigns. Maraming decliners. So mukhang yung mga second and third liner natin, pati siyempre tinamaan din blue chip, no. Sisilipin natin mamaya yung chart patapos po nitong ating mga tabalits. Unahin na natin galing sa Business World. Remittances seen bouncing back from lows but overseas job market remains weak. So parang para nagbo-boxing to yung balita, no? Remittance flows in 2021 will recover from their lows in 2020, but the prospects for overseas workers will remain clouded with some signs of resiliency and relief that the worst may have passed, money transfer industry executives said. We are still foreseeing major challenges ahead, like the still relatively weak jobs market in many of the host countries and slow recovery from heavily affected industries because of the pandemic. Yan ang sinabi ni Tito Alan, Earl Alan Melivo, country director ng World Remit, mga titos and titas. So, sabi ko nga, parang nagbo-boxingan eh. Wala. Mukhang ang outlook,
mas mataas yung remittances na papadala compared to 2020. Yun nga lang, marami pa ring mga sectors, mga titos and titas, especially in tourism industry, no? Ang dami pa ring may mga kakilala ko hindi pa nakakabalik doon yung mga seafarers natin just sa tourism industry. May mga ilan pa, karamihan pa siguro ay hindi nakakabalik, ano, mga titos and titas, dahil nga wala namang magku-cruise ngayon. 'Di ba? Yan po ang isa sa mga kailangang ma-address hangga't may pandemic, paano nga naman? No, yung tourism industry is badly hit nitong pandemic, mga titos and titas. Ha? So, but they are seeing na a slow recovery dito sa remittances. Kahit pa paano, makakatulong na po yan. So, yung mga tito natics natin na nandyan pa sa abroad at may trabaho pa, yun na. Ayun na muna, bahala. Yung mga kulang na papadala dahil wala pang trabaho yung mga ibang OFWs natin, sige po, kayo muna magpuno. Yun naman magbe-benefit din kayo niyan pagka umakyat po ito stock market, di ba? Next balita, galing sa Philippine Star, Philippine Aviation faces turbulent ride to recovery. Manila, Philippines, the Philippine aviation sector is facing a turbulent ride on its way to recovery with travel restrictions still in place, industry experts said. Aviation think tank Kappa Center for Aviation said easing domestic travel restrictions and testing requirements would be key to reviving country's airline industry. However, this is a tricky balancing act for state and central governments, as such a move could also raise the risk of another surge in COVID-19 cases, it said in an email to the Star. O yan, mga titos and titas, no? Isa sa mga tinamaan. So, kasama ng tourism industry, ito pong aviation industry. Siyempre, wala nga namang sasakay ng aeroplano ngayon. Maluwag ang airport natin, mga titos and titas. Hindi lang yan. Trickle down na nga yan, no, mga titos and titas. So, bukod doon sa tourism, aviation, so lahat pa ng mga nakatahi dyan sa industry na yan, tinamaan na. Lahat naman talaga. Tinamaan. So, until such time siguro na mas maging confident yung mga tao na mag-travel, makikita natin, ha, at least yung land travel, may mga ilan na tayo nakikita, marami na na nagtatagaytay, marami na ang nagbabagyo, yung mga areas na hindi masyadong mahigpit yung restriction, yun ang pinupuntahan ng mga turista. Doon sa sobrang higpit, yun ang inaayaw ng mga turista. Yun na nga po ang dilema, di ba? Bubuksan mo ba, luluwagan mo ba with the risk of pagtaas ng cases ng COVID? Or bubuksan mo ba para matulungan mo yung mga kababayan mo? Kung halimbawa, ikaw ay LGU, bubuksan mo ba na heavily dependent on tourism? Di ba? Bubuksan mo ba yung sector? Katulad Boracay. May kaya kailala ko. Dalawang beses nang nag-Boracay ngayong last year lang, di ba? December last year, di ba? Kasi maayos, maluwag, tumatanggap ng turista, pati bata po pwede. Diba? So, yun po yung balancing, no? Tutulungan mo ba as LGU, tutulungan mo ba yung mga constituent mo na makabangon unti-unti, or poprotektahan mo sila para hindi dumami yung COVID case sa lugar mo. Diba? Bagyo, medyo maluwag na rin yata, no? Yan po. So, sana magkaroon ng template. Yun naman. Magkaroon sana ng template na halimbawa, maging successful ang Boracay, maging successful ang Baguio, maging successful ang Tagaytay, sana gawing template yan nung mga iba pang areas, no, yung mga iba pang provinces or LGUs, para mabuksan unti-unti yung economy naman. Sana naman. Bekene men, mga titos at titas. So yan, galing sa Philippine Star. Isa pa, last na. Galing uli sa Philippine Star, mining sector to help economy recover. Manila, Philippines, the COVID-19 pandemic has brought social and economic life to a standstill and plunged the world into a recession far worse than a global financial crisis a decade ago. Totoo po yan, ako. While the Philippines' economic recovery is projected to be slower than most Asian nations due to its COVID response, the government is already counting on some industries to lead the country back to pre-pandemic level. Ay, anong industry ba yan? Ano ba yan? Pakibulong niya. The mining sector, which has been fighting for its life for years, is expected to help the Philippines get back on the growth track.
This is a keen and renewed interest to see what it has to offer to the Philippines. Only 2% of the country's territory is currently covered by mining contracts, sabi ng Chamber of Mines of the Philippines. But for the sector to aid recovery and rebuilding efforts, several policy changes must be made. Yon, mga titos and titas, no? So, magandang balita ito sa mining sector. Nakakailang balita na tayo, pero binuksan na ba? Ay, sana malapit na. Sana malapit na, no? So, I heard. Ito nga, no? Dahil nga sa mga due diligence na ginagawa natin because of APL, no? Eh, na, may mga nababalitaan na tayo na ito naman, eh, siguro kung nabalabantayan yung mining industries, lagi naman sinasabi na yung atin pong country is full of natural resources na magaganda. Oo, na mga minerals, no? Mga titos and titas, especially mga precious metals. O, yan, sa research lang, makikita nyo po yan, ano? It's just that, hindi na e-explore ng maayos or ng tama, no? Kasi mahigpit yung government dahil nga naman yung mga previous, no, yung mga previous years may mga nakitang pag-abuso, no? So again, parang case ng COVID ito, eh, no? Bubuksan mo ba yung economy o babalansi mo yung COVID, di ba? So parang ganun din, bubuksan mo ba yung mining sector para ma-explore mo yung minerals na meron tayo to help our economy recover, diba? Or tuluyan mo na lang, hayaan mo na, ibang sector na lang. Parang ganun ho yan, eh, no? But yun nga, malaki po ang potential ng mining industry dito sa atin kung maaayos lang, no? Sabi nga natin, four wins, no? Winner, syempre, yung investor, okay? Yung kumpanya na magmimina, syempre, kailangan kumita niyan. Winner, syempre, yung gobyerno sa pagbabayad ng tamang buwis, LGU, no? Kailangan winner din 'yan, ano? Winner din syempre yung mga nasa paligid nito, 'di ba? Yung mga nakatira sa paligid o yung mga maaapektuhan, dapat panalo din sila. At pang-apat na panalo dapat dito is yung environment. Dapat maprotektahan pa rin, no? Ang potential po ng mining sector natin, eh, makikita nyo, sabi ko nga sa research, no? Sa due diligence natin, malaki ang demand ng China, no? Sa recovery kasi, mga titos and titas, siyempre magbo-boom na naman lahat yan. Oo, magbo-boom-bap-boom-bap na naman po lahat. Construction boom tayo, diba? Sa China lang, ang dami daw hong demand ng iron ore. E tayo, very strategic yung location natin sa China compared do sa pinagkukunan nila sa Australia. Ang layo nga naman, diba? So kung mabubuksan lang sana to, malaki sana talaga matutulong basta maayos lang, no, mga titos and titas. So antabayan na natin, we're hoping na maaari sana malapit na. Sana malapit na, no. Yan po mga titos and titas, ang ating mga tabalit, sipasok na natin yung market. PSEI, medyo kanina. Kung tutong ayun, close tayo ng 7134, mga titos and titas, untog pa rin, ano? Nag-open kasi tayo ng 7186. So, kung titignan mo, medyo nasa konso pa rin naman tayo. 7108, no? But the moment na bumigay po yung consolidation na yan, no? Expect mo na, pwede tayo sa 69 area. Oo, yan, 6968 area dito sa blue line. Pwede nating i-touch. Hindi pa natin ito nire-retest, no? Ito pong blue line na yan. Kasi makikita nyo, nag-retest na tayo ng red and yellow. So, kailangan naman i-retest ngayon. This time around, itong blue line kung gaano katibay. So, once na ma-hit natin yan, expect a bounce, syempre. So, baka doon na tayo magsimula. No? Pagka tinagus naman yan, meron pa tayong gap dito. Ayan, oh, may gap pa pala tayo. O, pwedeng isara na rin natin yung gap para isang bagsakan na lang. Sa 6709, 6710. O, po pwede. Konti na lang yan, eh. Eh, isara nyo na para isang bagsakan na lang para tapos na. Para tapos na, no, mga titos and titas. So, tignan natin yung January effect na sinasabi kung kaya bang iakyat yung market or mas magiging matimbang yung first quarter earnings, no? Yung yun nga, eh, hindi natin inaasahan na magaganda yung first quarter earnings, yung earnings report ng 2019, eh. Diba? So, syempre ilalabas po yan ang first quarter, mga titos and titas. So, syempre yung first quarter earning din, pero sa second half pa natin makikita
So yan po ang index natin, dribble-dribble lang. Etong isa, pasok na natin si APL, unahin na natin. Ito naman, nako, napakabait. Inom na tayo tubig. Kanina po nang nasa live tayo, ano ba tayo nag-high? Nag-high po si APL ng 2040. So sabi ko, sana hindi iuntog sa 20. Very good. Very good. Ang galing. Buti tinagus talaga, no? Sabi ko kasi pag nauntog ito ng 20 at doon tayo mag-retrace sa 20, medyo bukol 'yan. Kasi solid yung 20 eh. Buti tinagus tayo 2040. At tama naman yung sa pangalawang option na binigay natin. Sabi ko, pwede na 1650 eh 1670 pa king low sa okay lang. Ang maganda po rito sa ginawa kanina ni APL ay isinara yung gap. Sarado yung gap, ang linis. Very good, ha? Maganda po ito kasi nag-correct siya intraday. So kanina nag-open tayo 18 ano, gap up tayo, tapos nag-high tayo ng 2040. Okay, tapos at least sinara yung gap, nag-close tayo. Positive pa rin naman to, 2.45%. Pero syempre, naglinis na to. Lahat ng bumol hubs, lahat ng gustong mag-take profit. Syempre, yung mga ilang araw na ba ito umaakyat? Ayos din yung ginagawa. Oo, green, December 28 green, December 29 red, December January 4 green, January 5 red. Ayan. Eh, ano kaya bukas? Ano ba gusto nyong kulay bukas? Red or green? So, support hanapin natin, ha? Ano tayo nag-low kanina? 1630, no? Pwede na kayang support yan? Ito pala, ginuhitan ko. 1450 kung sakasakali. Saan ko kinuha yung support na yan? Ayun. Ito po, no? Ito pong 1450 ay ito yung dati niyang high sa 5-minute chart, no? Sa 5-minute chart. Yung area po na yan, noong December 29, 1440 area, dyan po tayo nag-high. And December 29, 10 a.m. sa 5-minute chart. And then, binrake po natin January 4, 1045. So, after one day, binrake natin yan, 1450. Nung binrake natin, nagdire-diretso, remember, di ba? So, dumire-diretso tayo, wala tayong consolidation na nakita. Pwede tayong, pwede pa, bagsakan kaya to, mas maganda. Ano, itsura na ito? 5-minute. Ayun, didikit tayo rito. Pwede tayong dumikit dito sa pink line. So, pwede po sa 5-minute chart na dikitan yung pink line kasi may ugali pa to. Ito, papakita ko sa inyo. Papakilala natin. Ayan, no. Nakikita nyo po ba to? Itong 5-minute chart na to. Ayan. Yeah. Sa 5-minute chart, nung nasa 0.102, 1020, di ba? 1020, December 21, 950, and then December 22, 9:50 rin, nauntog siya sa 10:20. Nung nauntog po, nag-correct tayo hanggang 0.091. Ilang percent ito? So, atin nga natin sa 5 minute. 10:20, 0.091. Babang pang konti. Yan. Almost 10%. Almost 10% correction, mga titos and titas. Eh, ilan na ba ito? Yun, tapos tinatch, sinalo po nitong pink line. Yan po. Yan, sinalo nung pink line. And then after that, konso, tapos bomba. Diba? So po, pwede niyang ulitin yung ugali niya na yan. Kasi nga, nag-iba ng ugali, biglang dinire-diretso eh. Oh, so po, pwede niya pong ulitin yan, touch natin to. Kasi sa 5 minute, eto po, ano? Explain ko, kaya nga sabi ko, in steroid dito eh. Sa 5 minute, nung na-retest yung pink, breakout tayo ulit, retest tayo ng red and blue, hinataw, retest tayo ng red dito. Ayan, retest tayo ng red and yellow. Okay? So, tapos, hindi tayo nag-bounce dito sa blue. Ayun, nag-bounce pa pala tayo sa blue. Retest tayo ng blue, nag-bounce. Okay? 5 minute yan. Pag-bounce natin sa blue, ayun na, syempre, expect mo ang susunod na i-retest itong pink line. So, most likely, nasa 1450 siguro. Depende kung saan nila hanggang sa... Teka, sumusukatin natin. Ilang percent yan? 10% tayo kanina, no? From 2020. 10%, 2040. So, more or less, mga yan. Ah, malalim to. Kung 1450. 29%, 30% po ito.
30% kung sakasakali, kung dyan tayo, kung 10% lang, ang tinitignan natin, dapat pala, ito lang ah. Kung 10%, ito sana, ito, itong red, ito, sa 10%, yan 1835. Pero since tinagus na ito, nag-low tayo kanina, 20% na po tayo, nagko-correct from our high. If ever gusto nating i-touch yung pink, let's say so 1450, magto 28% tayo, di ba? So nasa 1450 kung may bodega kayong malalim dito. Ay, alam na this, di ba? Tito Bray, pwede mo ba kaming pagheli muna? Tito Brian, yung strategy mo, yung tinutulugan lang. Pwede ba naming mahiram yung Tito Moves mo na yan na matutulog muna kami? Eh, tulugan na lang muna to kung malalim ang bodega ninyo. Ngayon, syempre, ang medyo kinakabahan dito ay yun nakabiling. Syempre, bumomba ng walang bodega. O, ganun po talaga. Medyo pahihinugin nyo po muna yung kaba ninyo hanggang sa mabreak natin yung 20 area. Diba? So, pagka na-break po natin yun, 2040, o de, tanggal na naman ang kaba ninyo, no, mga titos at titas. Tignan po natin tomorrow kung saan magko-consolidate. Pwede ba tayo mag-1450 at mag-consolidate? Drawingan natin, ha? Pwede bang bababa tayo dyan at dribble-dribble? Mga dalawang araw lang. Wag namang, siguro, kama na. Dito. Mas magandang drawingan ito sa 5 minute, eh. Pwede bang ganyan ang gagawin ito? Diba? Yan. Let's say tomorrow, 1670, uuntog mo muna kami dito sa yellow or blue line. Untugan mo kami dito tomorrow, mga 17, 18 area, di ba? Tapos saka mo kami diretso. Yan, yeah, para roller coaster, maganda datingan. Untugin mo muna dyan, tapos babounce tayo sa pink. Ganyan, siguro, so, ano oras ba ito? Wala na oras eh. Diba, bounce tayo sa pink, dito somewhere dito sa area na to. Tsaka mo ngayon, kahit dalawang araw, pwede. Babukas, Wednesday, Thursday, hanggang Thursday. Diba? Tsaka ngayon tayo bumounce para i-break natin itong area ng 2040. Yan, ha, mga titos and titas. Again, paalala lang po ni Tito Vlogs yung like, huwag kakalimutan. At itong ating pong programa ay rated KKBB. Kanya-kanyang bili at benta po, no, mga titos and titas. Ha? Meron tayong mga rules na fina-follow. Kung gusto nyo sundin, sundin nyo. Yun po, ganun lang po yan. Siyempre, una, yung no bodega, no bomba. Diba? Yan ang unang rule natin. So, tignan po natin tomorrow and Thursday. For me, yan ang crucial na gagawin hanggang Friday. Sagad mo na. Friday, ano magandang closing? Purahin nga natin. Ako, nakatingin na ako sa weekly. Mas excitement yung weekly. Tignan natin ano gagawin sa weekly, di ba? Pwede ba tayo mag-close dito? O kahit 18 sa weekly. Pwede na tayo mag-close kahit 18 sa weekly. Kung hindi man natin bibiyakin yung 2040 ngayong week na to. Okay na rin yan. RSI po kasi, ito pa isa. RSI 96, kailangan na muna talaga mamahinga nito. Dati ay 86 lang eh. O ngayon, nag-96 na tayo. Kanina, halos nag-98 yata. 99 yung RSI eh. Mamamahinga muna. Hayaan muna natin magpahinga to. Wag lang masyado matagal. Isihan lang. Ha? So, magkakaalaman po this week, steady lang kayo. Yan po ang APL. Next, Dito. Si Dito, mga titos and titas, ayun, sabi ko nga, kahapon parang nagpaparabolic na. So, today, yung closing natin, nag-close tayo ng 1340. Nag-high tayo ng 1474, so parang dodgy o spinning top ito, indecision. Kanina, nung live tayo, ganito na itsura ng candle, ganito rin yung ginawa. So, crucial po tomorrow, mga solid dito natics natin. Kasi bukas magdi-decide sa closing, ha? Sa closing, ha? Huwag sa opening. Kung mag-red tayo bukas, mag-drop tayo dyan, pwedeng ito support mo, 1138 area. Yan, nasa 1140 area. Yan ang support mo, pwedeng correction. Okay? Or, kung galanti naman itong si Dito, dahil excitement lahat sa technical audit, green naman ang gagawin dito sa area na to. Pwede naman tayo mag-green. Diba? Ganun lang naman po kasimple. So, resistance natin still remains at 1480 area. No? Yung high po kanina. And our support would probably be dito sa 1140 area.
Medyo malayo ah, yung support and resistance. RSI natin, ayun, yun na, 91, no? So, 91, nag-correct tayo. Last time, uy, malalim tong correction na to. Ano, nag-correct tayo ng RSI, ah. Teka muna. Parehas to, ah. Uy. Teka lang, ah. Ito po, no? Nakikita nyo po ba tong long candle na to? Oo, nung October 6, no? Parang parehas, ah. O, magkaiba lang ng, medyo magkaiba lang na itsura, pero parehas na indecision candle followed by long red. Ito po ha, yan po, tingnan nyo po yan. Followed by long red and then nag-conso tayo and then drop. So, kung gagayahin po yan, yung ganyang pattern, galing din po yan sa parang parabolic rise. No, ito yung nag-8 ba? Ayun, ito yung nag-8. Ito pala yung nag-8. Galing din sa parang parabolic. So, pwede mong i-expect, kung yan po ang gagayahin, na magko-conso tayo with some shakeout. Kasi ito nag-shakeout eh. November 6, biro mo from 8 pesos, nag-low ng 480. Diba? O, ilan ang binagsak nito? Sukatin lang natin. 39, 40%. 40% kung gagayahin yan. Tingnan natin, pagkaginaya. 40%. Tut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 . Ayun! Pwede nating matouch 872, 9 peso area kung gagayahin po yan. Ha? Pero matagal naman yan bago niya binuno. No? Hindi naman mabilisan. Pero then again, kung halimbawa type nyo pa po itong si Dito, kahit malapit na yung kanyang commercial launch, no? Dahil naniniwala kayo na kaya nito makipagboksingan dun sa Big 2, no? Plus dun sa Converge, yan ang abangan. Diba? Kung sakaling gagayahin. Ha? Again, mga titos and titas, yan po ay sarili natin practical analysis. KKBB lang po tayo, ha? Yan muna si Dito. Ipasok natin yung natunaw. Nilabas kagad sa ref. Ito may pattern din ako nakikita rito. Ito po, no? Hindi yan eh. Ito. Merong drop ito na 7% eh. Sa isang araw. So kanina po ay nag-close tayo ng negative 7%. Hindi naman yan, for me, hindi naman yan masyado malaki. No? Parang ito lang. Ito lang ba yan? Ayun, ito po, no? Makikita nyo po ito, no? Yung pattern na to na ginawa ni M&M's, no? After yung consolidation niya sa 3 pesos, nag-breakout tayo, tatlong araw umakyat, and then may candle tayo na negative 6%, yung October 20, 2020 na candle. Diba? So, negative 6%, eto, tanda-tanda ko dahil dito, kukumarga. Yan. No, nag-low to sa closing, yun, karga, tapos diretso akyat, no? So, kung gagayahin ni M&M's, yung pattern po na yan, ito, no? So, nakikita ninyo, bomba after conso, ayan ho, ah, after conso, bomba tayo, di ba? Bomba tayo, tapos correction, di ba? So, ngayon po, badating ng drawing ko, ah. Conso ho ulit tayo, no? Mas maaga nga lang ngayon. Conso tayo ulit. Okay, bomba. Makakakita ba tayo ng correction? O yan na ba yon? Or, yan po yan, ha? Yan ang isang option. Or, ito yung gagawin. Ito, no? Long green and then followed by long red. Halos magkamukha rin po yan. And then conso pa. So, pag yan ho ang ginawa, pwede tayong mag-consolidate somewhere between siguro 680 to 8 pesos. Malalim-lalim na. Medyo, kumbaga, yung swing nito mas malayo na. Kung sakasakaling ganito po yung gagawin, magko-consolidate tayo below 8 peso area, which is still good. No? Bakit po? Eh, syempre, ang laki naman na ng inakyat na ito. Masyado rin mabilis, no? Yun, RSI 67, ayos. So, pwede tayo mag-conso. Yan ang isang option. Or, pwede pong after nyan, gayahin na nga itong October 2020 natin na candle, dire-diretso na tayong umakyat. Eh, kayo na, bahala ko ano gusto niyo. Ayan o, ito, ayan o. Ayan o, after po nito, di ba, dire-diretso umakyat. Pwede rin po yan. Kasi galing naman na tayo sa konso. Di ba? Ayan po ang M&M's resistance natin. Kailangan i-break 850 area. Para sa akin, ha? So, pagka na-break yan, pwedeng dahan-dahanin. Ayun na, oh. Ito na. Ito na po yung chance kanina siguro. Kung gusto nyong bumol hubs, yun na yung kanina, yung low kanina. And pag nakita nyo na parang gagayahin tong hagdan na to, tong escalator, paakyat, oh, yan na. Oh, wag nyo nang masyadong babaratin. Dahil pag gumawa yan ng escalator, gano'ng katagal tong escalator na to?
after nito, no? Yan, yan, yan. Pag gumawa ng escalator yan, ay, uy, DYM to, pag gumawa pala ng escalator to. Oo, 100% to, yung inakyat ng escalator niya in 22 trading days or or 30 calendar days, 34 calendar days. Diba? Eh kung gayahin, after nitong shakeout na to, gumawa ng escalator to, ano ba tayo ngayon? 7:38, 15 tayo kung magdi-DYM from this area, no, mga titos and titas. So yan po yung aantabayanan nyo. Again, yan po practical analysis lang. KKBB po tayo, kanya-kanyang like din. Pwede po ba? Bekenemen po, pwede pakipindot yung like. Yan po ah. Mga titos and titas. So yan po ang M&Ms. Ipasok natin ngayon, PHA. Ito, bihirang-bihira natin bantayan. Pero dahil si Tito Felix ay nag-franchise nitong PHA. Hindi yung PHA, yung Squid Pay, no? Na owned by... Hindi, itong PHA, 51 or 52% na ba? Owned ng Squid Pay, no? Yan ho yung catalyst, yung Squid Pay. So kanina, nag-trade na tayo above the... Ito, kung tama itong drawing natin, above the channel. Nag-trade na tayo, nag-close pa tayo above kahit na red candle, pero up pa rin ng 1.52%. Nag-close tayo 134. So po, pwede tayo makakuha ng support na dyan sa area na yan, yung 134 area. Ang next resistance natin, eto na, ako titignan ko, ito na, 160. Ang lapit na nito, sandali na lang. After nito, Skyflakes is the limit na po ulit. Katulad naman ng mga nakita natin na mga... rockstar stocks natin, ano, at yung mga bagger stocks on steroids, ika nga, no? Ayun, mga titos and titas, o, yung, ano ba nakita natin yan? Yung Acen, trading sa all-time high, pataas ng pataas. APL, ganun din, no? Nung na-break yung 0.08, dire-diretso rin, pataas ng pataas. So, ganun po ang po pwede mangyari rin. Posible rin, ha? Kasi may catalyst naman talaga itong si PHA. Yan, but then again, yung like button at KKBB, ha, kailangan po, sabi nga natin, eto nga kanina sabi natin, sa webinar, no, sa webinar, yung mga naka-attend po ng webinar, sinasabi natin dito po sa stock market, no, hindi kumbaga dalawa ho ang importante, what to buy and how to buy. Hindi pwedeng isa lang ang alam nyo, ang dami hong pwedeng bilhin, malilito na nga kayo. PHA, M&Ms, di ba? Lahat na nagliliparan. May dito ka pa, may APL ka pa, ang dami nagliliparan. Pero ang tanong, paano ka bibili? Di ba? Paano ka bibili? Kung hindi ka marunong bumili, prone to ipit, prone to cut loss, kakabaka-baka. Yan po. Ah. So yung mga nag-attend ng webinar, sabi natin, it is not just what to buy, but how to buy. Yan po ang PHA. Ganda ng kandila nito. Last na, Acen. O, ito pa, isa. Puro all-time high ito. MM, all-time high, di ba? APL, all-time high. Kumbaga, yung mga nag-breakout sa mga highs nila. Iyan eh. Acen, malapit, kung kailan malapit na yung ano, ha? Mukhang nag-aalboroto na ito. Malapit na po yung ito, SRO nito. January 8 pa? Hindi ako sure, ha? Paki-verify po kasi wala naman ako nitong Acen. Paki-check nyo po kung kailan, kung gusto nyo mag-avail. May video rin tayo. Kung gusto nyo pong mapanood yung video natin about Acen SRO Part 2, ayan po. Yan! Diyan po kayo pupunta, ha? Para kung may... Kung type nyo lang po, ha? Puntahan nyo po yan. So, ang resistance nito kanina nauntog sa... Kasi nga, wala na resistance eh. So, 11:30 muna ulit tayo. Support, pwedeng nakakita na tayo sa 9.58 pero po pwede pa tayo siguro sa 9 peso area. So, crucial na to. No, ngayon, ang tanong na nga lang eh. Kukuha ka ba ng SRO? Bibili ka ba? Magbebenta ka ba? Diba? O, aantayin mo bumaba? Yun na eh. So, panoorin niyo po yung video, no, mga titos and titas, para mas malinawang kayo kung type ninyong hawakan. RSI nito, mataas ba? Ah, pababa na rin, no? Nag-high na kahapon ng 90. So, ngayon ay 79 na lang ang RSI natin. So, meron pa tayong ilang days para mag-avail ng SRO kung type nyo po. O, yan na. Tignan natin kung ano gagawin. Paano, mga titos and titas, ha? Yan muna.
Yan muna. Ay, sana po nakapulot kayo ng mga Tito Moves at nag-enjoy dito sa ating video. Maraming salamat po sa lahat na nanood ng commercial at syempre doon sa Team Auto Like natin. Maraming maraming salamat din po sa inyo. As always, trade wisely. God bless you all. Kita kids, kasbu! Bye!